Bumaba ng 37 centavos per kilowatt per hour ang singil ng Casoreco 2 ngayong buwan ng Marso. Ayon sa kooperatiba, hindi nila inaasahan ang pagbaba ng generation charge dahil sa patuloy na tensyon sa Middle East. Taliwas ito ng forecast ng energy source lalo't una nang nagbabala ang Department of Energy na hanggang 16% ang itataas singil sa kuryente. 6 pesos 76 centavos per kilowatt per hour mula sa 7 pesos 14 centavos kilowatt per hour ang singil sa kuryente sa mga residential consumer. Para naman sa low voltage consumer naman ay nasa 5 pesos 89 centavos per kilowatt naman ang dating nasa 6 pesos 27 centavos per kilowatt per hour. Habang nasa 4 pesos 59 centavos per kilowatt per hour naman ang dating 5 pesos 03 centavos para sa high voltage consumer. Hindi po kita ning significanteng pagbaba. Actually, data po tig-expect na mababa po kita. Although si generation charge nagbaba pero si transmission charge naglangkaw. Handa po kita dahil ining masurunod ng mga bulan tiglalauman ta na yaon na po si epekto kay itong halangkaw na demand sa kuryente and baka mamatian ta naman po ining paglangkaw ining masurunod ng mga bulan pag abot sa kuryente. Ngunit para kay Nanay Elizabeth, ramdam niya pa rin ang taas kuryente lalo na patuloy pa rin ang pagsirit ng produktong petrolyo. Saka grabe lang kaw to bigla-bigla man. At ang halangkaw ng gasolina. Naliwanag ng kooperatiba na ang pagbaba ng singil ay maaring dulot ng mas mababang generation cost o pagbabago ng presyo ng kuryente sa merkado. Samantala, patuloy naman minomonitor ng Casoreco 2 ang galaw ng presyo ng kuryente upang matiyakan sapat at maayos na serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Sam Alano, CSN.